Pinoy Bus Driver TV. Shoutout sa mga super live dahil it's Bulls.
Anyway, one lane something.
ito. Meron pang package.
Wait.
Mga brother. Ship ko ko. Bicol. Shout out. Mr. Asis. Jewel Asis.
Ano mo, Tara? Subo ko, Tara. Tara, Tara. Subo ko, Tara. Ayaw, ayaw. Inyo. Subo ko tayo, wala. Diretso tayo. Para subo ko. Subo. Wala lang ano dito, 50 lang. Marami-rami naman sir. Ito dito lang. Traffic na nyo. Naragawan nyo na kanto kayo. Sabi nyo lang. Sabi lang, ipilit. Kaya mo na sa tabi. Tapi berangkat. Kalau mau bikin kanannya, bikin kanannya. Sanay sa puyatan dito kung sa train. Kaya ang itsura ko ito kung kurang na. Nakulong punta sa laging puyat. Laging ilang mata, nagkalalim na. Nakulong punta ang buha. Pati ang baba. Sila tayo. Sila tayo sa sabang limanan. Resort for benefits sa Pilipinas. Kumala ito, kaliwa. Pero magulit dito. Baka na kayo sa mayaya. Pero,
Wala ko na yung ulit. Ano kayo? Sige nyo agad. Nagpapalas ngayon sa ibaba ng sasakyan nyo. Kung wala kayong napalitan, bakit ano ba kayo? Mag-lanting na kayo. Kaya, huwag nyo pilitin, baka dumugo pa. Huwag nyo tayo. Kailangan mo na pag-inaantong ng driver. Wag-iwag-iwag ngayon sa nakbon ng jet. Wag-iwag. Kaya. Kaya. Nagpapili na yan. Kaya. Pilino. Inaantong na yan. Wala nito. Malapit na kami sa palitan namin ngayon. Sa WB, para sa resort. Ito, malapit akong lalapit na ng parok. Doon sa may tapsok. Ang ganda ko naman kung set na parok-parok. Atong yan, atong ka. Malapit akong lalapit na ng manok. Yung malapit na ang palitan namin sa WB, para Singol. Pag sumak naman ang magkakain, matulog ka na. Pag nagpalit ka, para mga nasa Manila, palitsan ka. Tulog ka na yan, pagkakaroon na palit ka. Kuya, para magpagmanilaw ka sa Manila, palitsan ka. Kailangan konsentrate ka sa magpanilaw, huwag ka mag-isip na kung iba-iba. Focus ka sa kalsada, sa Manila. Huwag sa dalaga. Kung sino tayo Huwag sa kalsada at sa Manila. Focus ka. Huwag sa dalaga. Sino tayo? Pero kung sir, tanawin ko sa iyo, sarap na tulog. Kung kinagising, gigising ko na. Baka may biko, walang gising. Wala. Bakit kaya? Wala. Sisilaw pa siya. Ay. Tayo lang ang magpasabi sa minsan, tayo lang. Tayo lang ang magpasabi sa video. Pinapasok ko na kayo ng minsan na ito ng zero ko. Sabi na, di na makatulog at sa zero ko kung sumakay. Sarap ang tulog namin ng minsan. Pinagkakapangan si Madam, pamahilig. Nakasagilig, yung minsan. Wala nito sa lipanan. Sa Kapikula. Ewan ko lang kung ano saan kung mula doon. Kapikula tayo sa lipanan ng ulan. Doon sana kayo wala namang ulan. Ulan.
Plastic kita guys. Ito mo rin ang bigla yan. Dami mo rin daw. Gumawa ka sa gitna. Ayan, mga laban. Wala sa kabila. Sa kaya naman. Lights.
San Isidro, Limbanan, Samar. Ligaw itong pick-up. Huwag na lang siya magbigay. Kaya pwede yun. Yung klaro mo magbigay. Sabi ko. Driver. Hindi ba na, ginilitid pa. Sita tayo. Ito na lang sa Bulbe. Sa Limbanan, Camarines Sur. Sa Bulbe. Pagkakalap yan, oy, bigo. Yan, pagkasakit na. Sabi lang kayo. Oh, magsiya na kayo. Yes, yes. At ang matnog, 5 oras pa. Matnog na kasunod nito, 5 oras. Kaya magsiya na kayo lahat dyan. Nandito na tayo sa Limbanan, Camarines Sur. Alas 2:20 ang abling araw na. Kasi dalawang gabi na. Actually, yan, mga galing sila, galing Tawid, galing Samar. Kami naman, papunta pa kaming Samar. Yan. Tatlo sila natulungan namin dito. Tatlo sila magkasabay. Yan o, kami lang ang patawid, papuntang Samar. Ayan. Sila tayong magkape tayo po siya. Oh, yan ang ating inspector. Si Juan. Para natin ang mekaniko. CR pala ito. Pusito nyo. CR pala ito dito. Kaya gawin palang CR yan. Pusito nyo. Wala ang mekaniko. Wala. Oh, wala ka nag-insist dyan oh. Okay lang ba mga gwapo? Okay lang ba mga gwapong driver? Ano ko? Isa to. Oh, oh. Oh, dito naman ang soap number 10. Pampatigas ng... Huwag sila tayo.